Hi guys, nandito na naman pala ang inyong mga vloggers na aliado guys. At kami ngayon ay magbablog dito sa may Bangga restaurant na lang guys. Kaya tara, pasukin natin sa loob guys. Let's go! Kasi maraming makakain dito guys. Marami silang menu guys. Tara, let's go guys. Napakagandang kanilang salad yan. Menu guys, yung menu nila guys. Napakaganda ng sa labas pa lang guys. Talagang bongga na. At ito guys, papasok na tayo sa loob guys. Guys, napakaluwang sa loob guys. Nakita tayo kayo yung may-ari guys. At ito nga pala yung may-ari guys. Pinakapakilala pala ng Sir, ano paano na pala sir? Wilson. Sir Wilson. Siyang may-ari ng restaurant guys. Kaya ako sa inyo guys, pumunta na kayo dito. Marami silang papagpipilian na mga Subukan nyo dito nung sakaling matikman yung masasarap nilang Wala dishes kasi dito. wala yung kasosyo Wala niya, yung si partner Roda. ko. May partner siya. Ang pinuntahan natin. Sir Wilson guys. Hindi kakalimutan sir. Guys, dito lang sa Bangga ng Lobby. Kusina La Familia. Guys, tara. Punta naman tayo dito guys. Mag-ikot-ikot tayo sa kanilang pan guys. Kaya na. Guys, maluwang kasi dito yung pan nila guys. Maluwang kasi yung decoration nila guys. Lapit lang siya sa gilid ng highway guys. Kaya madali nyo lang siya makikita. Ito guys, yung kasama namin banda guys. Kasama pala kami. Si Jiren. Kaya ka naman dyan, Jiren. So guys, first time namin siyang makakasama guys. Guys, sabahin nyo ang aming in-order. Yung tsak na mamamanga kayo sa sarap ng ginawa natin. Ano ang in-order namin guys, yung pan guys. Yung naka-promo sa kanila guys. Gusto namin masubukan guys. Ito pala yung menu nila guys. Marami silang pagpipilian guys. Ipakita mo mga menu nila guys. Marami ka talagang pagpipilian dito. Meron pa sila dessert. Dessert na parang yung dessert. Marami talaga guys. Meron pa silang mga dessert dito ng ice cream guys. Kaya pumunta na kayo dito guys. Meron silang spaghetti. Hindi na pang sir, pwede rin yung dito. Yung dessert guys oh. Maraming pagpipilian sa dessert nila guys. Kung gusto mong mahilo. At guys, nga pala, kung gusto nyo mahilo, punta lang kayo dito at inom tayo dito. Pero huwag nyo kalimutan na yayaan nyo kami na. Para naman mahilo din kami. Pero, Okay guys, yung pwede kami palang uminom dito guys. Yung mga may meron pa silang mga pulutan guys, napakamura lang guys. Sa halagang 80 pesos, meron ka ng nachos na pulutan. napakaganda ng music nila dito. Meron din silang chicken neck guys, 70 pesos lang. Pulutan na yun guys. Ito guys, dito pala yung pinag-pwesto namin guys kasi mahangin dito sa banda dito guys. Ayan, guys. Bagong gawa lang siya guys. At ayun guys, kusina La Familia. Napakagabis dito guys. Sa inyo guys. Tatanggalin ko muna ang sombrero guys kasi mainit na kasi guys. Napakaganda dito talaga, napakaliwalas. Naliligo ko lang kasi guys kaya ganyan yung buhok ko guys. Ayan ang order namin guys. Ayan naman guys. Napakaraming taros. Napakamura lang. Salagang 109 lang guys. Kasi naka-promo siya ngayon guys. Guys, napakasarap. At may kasama pang soup. Napakasarap niya. Napakaraming toppings guys. So anong paninihantay natin? Tara guys, kain na tayo. Ganda kami namin guys. Ano pang meron dyan? Fountain juice na lang ba? Guys, may design pa yung ketchup nila guys oh. Love. Mahalaga. Love. Pagmamahal guys. Sweetness. Dahil pagmamahal yung ginamit nila dito sa pagluluto guys. Kaya love. Sweetness.
guys, kaya na tayo. Baka na natin to guys. Huwag na natin paghintayin ng mga kain ngayon. Kainin na natin to. Ito na lang isa. At ito na guys, tapos na kami ngayong kumain guys. Tingnan nyo naman, simot namin ang pinggan namin guys, kasi talagang napakasarap ng pagkain nila guys. Kaya ito na guys, shoutout ko nga pala yung aming master na nasa ibang bansa. Shoutout sa iyo master, sa walang sawang suporta dito sa ating mga vlog. At sa pag-sponsor mo sa amin, maraming salamat. Kaya wag natin siyang kakalimutan pasalamatan guys. Dahil sa kanya nakakapag-vlog tayo ng mga ganitong vlog guys. Kaya sa mga subscriber namin dyan at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag nyo mong kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa aming bagong channel. Proud to be aliado.